Ito, ang dami-dami na yung pupunta sa hulugan. Handang-handa na, ang dami-daming baon. Anong mga baon natin? Tanakon! Isang pamilya talaga? Ano niluto nindo? Ayaw pansit. Pansit? Masiram kayo. Ano nilutong mong balon eh? Pansit. Linganaan. Ano mga balon nindo eh? Yellow? Mayong pula? Mayong pula? Wow, ang ganda ng tanawin dito sa amin. Kahit medyo malayo-layo siguro, hindi nakakapagod sa pag-view pa lang ng mga scenery sa kapaligiran, parang sold na eh. Le, kaya pinahanap mo ko Diyos ng kapinapay na ano. Ada bang kamu becek? May para video kung kaya bahay. May bukoy dyan. Sa'yo ka mamalay ba na yung lumang kamustaas? Dahil niyang mo rin yung pagpalimustaas. Ay, kumana sa ano ko diba? Makakayo kumargaray. May gulay yung duman? May kudkuda naman? Kudkuda, igod man. Langka, igod man. Amos na. May ano na. May panangkap man eh. Ayun, sana tanig mga dara. Ay, apod man, nagsaraw. Tawag naman daw. Ayun na ay! May makatuka-tuka. Pang tuka-tuka doon. Harayo pa? Ha? Harayo pa? Parang lugar ng mga Jurassic itong dinadaanan namin. Pero sarap. Yung tubig niya napakalinaw. Malamig. Yun nga lang tiyagaan para marating mo yung kung anong gusto mong makita. Parang goals mo ba sa buhay? Kung gusto mong marating yung pinakamagandang part ng buhay mo. So kailangan ganun din dito. Magtiyaga ka para marating mo rin yung gusto mong makita.
Ay, ang hirap. Ito, pababa naman kami. Matapos na namin umakit ng mga 50 meters or 75 meters na. Ito, pababa na naman kami. So pag mawalan dito, medyo delikado. And I think naman malapit na kami sa Hulugan Falls. Sa wakas guys, andito na ako, narating ko na yung falls na sinasabi nila. So actually napakahirap talagang pumunta kung wala ka lang talagang tiyaga at wala kang aim na marating mo yung lugar na gusto mong marating. Talagang hindi ka talaga tutuloy dito, napakahirap. Galing ako doon sa mas mababang falls. Talagang halos inuwanan ako ng mga bata, halos hindi na ako makalis na sa kinaroroonan ko. So nagtyaga lang ako na pumunta dito kasi gusto ko talaga makita kung ano yung sinasabi nila maganda dito na falls. Kaya ito, andito na ako ngayon at pinapanood ko sila ngayon. So babalik din ako mamaya doon sa pinanggalingan ko sa mga kasama ko sa baba kasi sabi niya hindi raw makakarating dito dahil sa mga bata na mahirapan sila pumunta dito. Pero totoo nga guys na napakahirap pumunta dito. So ito guys, watch natin kung anong ginagawa ng mga dito, mga kabataan. Dito na rin sila nagluto ng kanilang mga kain. So nagsayang sila ng isang kalderong kain. Siguro hindi ko alam kung pang ilan to. Bari maraming falls dito. Mayroon sa baba, mayroon din dito sa ano. So maganda yung falls dito. Pero yun nga lang, talagang napakahirap marating. Saka virgin pa yung yung lugar dito, halos walang pupuntang tao. Bali pa yung pinakamagandang falls dito. Yung mga kasama ko na doon sa baba kasi sabi hindi raw kayang umakit dito yung mga bata. Pero yung mga bata andito naman sila. So para sa akin napakahirap pumunta. So hindi ako masyadong makaporma dito at makagala kasi yun nga, napakadulas. Natatakot din ako baka mamaya biglang hindi na makabalik sa pinanggalingan ko. Papakita ko nila yung mga view dito guys, kung gaano kaganda yung mga pinagkakaguluhan nila dito. So sana uminit ng konti para matuyo yung mga basang bato kasi yung nagpapadulas yung medyo basa siya. So mahirap din na maglakad-lakad dito. Hello. Gubat. Nanonood ba ka ng YouTube? Nanonood kayo ng YouTube? Hanapin nyo sa Certified From D. Taga-gubat ka po sila? Oo. Ngayon namin pa nung tayuhan. Ha? Namin pa rin po tayuhan. Ha? Sa sa Zone 6. Nahilingin doon sa kubo na may mga racket. Zone 6 sa Gubat. Doon ang harong ko. Minsan pag nanonood ka ng YouTube, hanapin nyo doon, Certified From D. Certified ano po? Certified From D. Kaya may po ang channel po kuya. Yun na yun. Mapabidyo po kasi ganyan. Mapabidyo pa! Bidyoan mo pa! Mapahalas ka mo. Dumana, mahilig ka mo dumana. Dumana.
Sige, 5 fingers! Niluto ka dyan! Niluto ka dyan! Ano, 5 fingers natin! Taho pa, taho! May nanako pa Guys, napanood yung napakagandang mga happenings dito sa Hulugan Falls, dito sa Gubat, Laguna, Camarines Sur. So ngayon naman balikan ko naman yung mga kasama ko na nasa baba kasi kawawa naman, iniwanan ko sila. So actually dito dapat kami talaga. Ang problema, may mga kasama kaming bata, so hindi nila kayang umakyat dito. So ngayon sila naman pupuntahan ko para hindi naman sila mag-inakit para sa akin. Parang bantab lang dito yung lugar niya. Napakaliit lang ng falls dito. Unlike sa taas, although medyo malaki rin yung ano doon, pero hindi naman nagkakalayo yung taas ng falls. Dito nga lang to sa first level. Kakain na kami. Luto ng adobong baboy. Ayan o, Bicol Express. Ayan o, kumukulo pa. Tagatang aning gulay na karne korek. Nice. Guys. Sarap-sarap na luto na, may mainit pa. Napakadaming kanin pang high blood.
motor mo na lang. Ano alam yun eh? Anong alam niyo? Langka. Masarap, masarap. Ano yung daing girarongan? Ano yung alam nyo? Kaya, kering ang saka. Adobong korek. Langka ngayon ginunawaan. Kain lang ng kain eh. Masarap ba ulam? Kain lang ng kain. Uwi na tayo eh. Hello. Pwede makisama? Ah, sarap naman ang ulam niya. Marami pang kanin doon, marami pang gulay. May adobo doon, may kalderita. Kuha lang kayo doon. So ayan guys, yung nakita nyo, napakaganda ng lugar namin dito sa Gubat. So, yung mga Gubat community silang yung naliligo dito kadalasan. So minsan may mga naliligaw rin na pupunta dito na mangilan-ilan. So pero birang-bira lang yun. Ang hirap pa nga ng ano eh. Mahirap pa nga yung puntahan yung pinaka third level nito. So dadang ka muna sa hirap ng lahat naman halos na kailangan dadang ka pa sa hirap para marating mo yung pinakamagandang lugar sa falls. So ito yung first level guys. Ma-enjoy mo na rin naman yung ano dito falls. Napakalamig ng tubig, napakalinaw, crystal clear din. Katulad din sa ibang nakikita natin sa mga ibang provinces. So ayan guys, yung falls namin dito na pinagmamalaki. Nahulugan Falls first level. Thank you for watching guys. Don't forget to subscribe and share my video para updated kayo sa mga bago kong videos. Maraming salamat guys. Bye!